Kaya! Baby girl! Baby girl! Ang bilis sa siya. Baby girl! Hindi ka mo para doon. Baby girl! Saan naman ni baby girl? Uy! Munto kong baby girl! Baby girl! Hindi ka may manili. Hindi mani. Ano nagkatag mo mga sinina dire? Ayoko yung Baby girl! Baby girl! Baby girl! Saan naman ni baby girl eh? Oh no! Ay na! Tanawa ko palagi. Bagong awas. Grabe ka sexy. Ay, hindi ko makatuo sa kuha. Ano naman ang taon ni Piana ni? Saka. Naman ka! Nga no, magkadiba giingnanti ka? Naligo ra gani ko! Naligo ra lagi ka, pero giingnanti ka nga di ka maging unahanap. Pasiksi-siksi maligo. Lain pa magpantalon ko jacket sa swimming pool! Aw, mao jud na akong buhaton sa imo ron. Ligo ka siksi ali dire. Hindi ka maminaw sa kuha mo ni dapat si mo ha. Oh, kana mo na kung gusto sa babae, disinte. Sama ni uy! Babae kay sakto. Hey! Yahoo! Yati ka siksi. Oh yeah, Daddy! Oh! Hi! Puli na ka? Hala? Ano man ka? Ay, nga na mo mga laki ha? Masa ko mo, hindi ko yan mapasiksi! Nandiyan ka sa mamutan na og siksi nga budget! Sala din ako na, mutanaw akong mata. Kulira ka, tanaw sa mata! Anara ka! Oh no! Nice slide.